Mayong hapon mga binati o minahal kong Matalomnon. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Kuanday, August 12, 2021, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod. Itong batong guys. At ako yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric H. Pacolio o mga kauwan. Ato kayo silang suportahan aron daghang mabuhat ng project dito sa atong lungsod. So, please support to all Matalomnon sa atong administrasyon karon headed by to our beloved Mayor Eric S. Pacolio o mga kauban. Ngayon, bukas at magpakailanman. Itong batong guys, welcome to Eco TV. Ito nang i-check guys, kay ito na isa rin sa auditor niya na may mga missing documents. Ato pang ko ano, i-check para ito guys. Hangyo lang na ko yung Matalomnon, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod.